Guys, nandito po kami ngayon ni Sir Lab sa Divisoria para mamili po ng mga laruan na iuuwi po namin sa probinsya. Yung mga laruan po na yon ay ibebenta po namin para sa mga bata doon dahil sa lugar po yun bihira po yung mga laruan. So kailangan pa pong pumunta ng bayan para lamang po makabili ng laruan. Kaya napag-isipan po namin ni Sir na bumili kami ng mga toys tapos ililibre namin ng isa kapag bumili ng toys. Kaya ito na nga, nandito na kami sa Divisoria. Papasok na kami sa Divisoria Mall. So kaya dire-diretso lang kami hanggang sa makapasok sa loob. Kaya lang guys, pagdating namin dito sa may entrance ng Divisoria Mall, sinabihan kami nung gwardiya dito na hindi na kami pwedeng mag-video sa loob. So yun nga, nakapamili na kami. So pagkatapos pag-uwi ng bahay, nag-impake, tapos dumiretso na kami sa bus terminal. So nagbiyahe na nga kami pauwi ng Bicol. So dahil tulog na tulog si Sir, so natulog na rin ako para makapagpahinga na rin. Dumating kami guys ng Bicol ay alas 9 na ng umaga. Kaya nakapagpahinga lang kami ng konti at pagkatapos namin magkape, agad na kami nag-display ng mga paninda namin sa labas. So ayun nga, lumalabas pa lang kami, marami ng batang namamasko. Hindi pa namin nailabas yung mga paninda namin. Kaya hindi na kami nakapag-prepare mag-video kasi nga yung mga bata is grupo-grupo na pumipila na para mamasko. Kaya ayun, nakapag-video na kami mga alas 8 na ng umaga pagkatapos namin mamasko. Saka na kami nakapaglagay ng camera. So ang ginawa namin dito guys ay kapag merong batang bumili ng toy, meron pong isang libre. Yung isang libre na yun na yung papasko namin sa kanila. So habang tumatagal, yung mga bata nag-aakit ng mga kasama nila na doon daw sa paninda namin ay meron ng isang libre. Kaya nag-aakit sila ng mga kasama. Merong mga taga-ibang barangay, merong mga kapitbahay at mga kalaro nilang bata. Kaya ito, busy-busy si Sir sa pagbebenta. 20. Tapos, pili ka na lang kahit alin dito ngayon. Kasi 20 na yung presyo mo eh. Ito libre. Pag dito, libre ito. Pero pag dito 20, pwede lang libre yan. Ito ya. Pili na. Habang Pasko, bukas to, wala nang libre. Ito. Yan. 20. Pili ka dyan ng isang libre mo. Yan. Okay na. Go na. Go. 20. Habang Pasko. Bukas wala nang libre. Libre na to. Bili na. Bukas to wala nang libre. Habang libre, bili na. Dito guys, hindi kami dito nagtinda para kumita. Nagtinda kami guys para kumbaga makapaghatid siya sa mga bata. Dahil dito guys, yung benta naman na napupunta sa amin, yun lang yung pinakabalik puhunan sa amin. Yung kita namin, yun yung binibigay namin sa mga bata para yun yung maging papasko namin sa kanila at makapaghatid siya para sa kanila. Ngayon, maya-maya, nagkukwentuhan yung bata sa likod na kung anong gusto nilang bilhin. Tapos, eto na nga, si nanay dumating. Ito bagay magkano? Magkano po kiri? 10. Dito lang clip niya. Ano po? Dapat, ano na lang doon. Oh, 15. Ay, tatlo, wala. tapos malibre ako isa. Tatlo, malibre ka isa. O sige na, Pasko naman. Pasko naman. Libre isa. 15, 45, pangyaw ka 5 piso. Para may naroon si Yan. Yan, libre kayo isa. So, ayun. Yung anak naman yung isa, lilibot-libot pa, titingin-tingin. Nakakuha ka na ng headband, be? Tapos, maya-maya Okay. yan. Ayun na, nagbibilang na yung ibang mga kasama ng bata na pinamastuhan nila para ibili ng mga laruan, ipit, headband, at kung ano pa. So ito na nga, bumalik na nga yung dalawang bata kanina na nagtitingin-tingin dahil gusto nang bilhin ng yoyo. Thank Namas muna sila, you. saka sila bumalik pagkatapos. At ito si ate, medyo kulang pala yung pera nito kaya hindi pa bumibili. Parang kulang ata siya ng 5 pesos para mabili niya yung gusto niyang laruan. Medyo nahihiya pa yung bata kasi Wala nga nang libre parang kulang yung bukas. pera niya.
Kasi tinanong namin kung ano yung gusto niyang bilhin. Kaya pinapili namin siya kung anong gusto niyang bilhin para kung ano yung kulang, ililibre na lang namin yung Bigyan mo kulang. pa nung isang ano. So yun, binigyan niya ni Gusto Sir niya Labs pang ng babae to. Yan. laruan, tapos binigyan pa ng isang regalong maliit na magagamit ng bata. Mamaya-maya merong mag-asawa na dumating na gusto lang bilhan yung anak nila ng bag na pang bata. So yun, pagkatapos niya kinuha ni Sir Kung Labs ayaw yung mo sa niyan, taas pwedeng dahil libreng nakasabit yung toys bag. o libreng Kaya pinabot toys. niya din sa Para may bata na laruan. Kuya, yung binibiling bag ni ate. So yun nga, pagkatapos Libreng yan, binigyan pa toys. namin ng isang libre para matuwa yung bumili. At bumalik sila mamaya. Ito. Kaya pili namin yung bata kung anong gusto niya. Kaya ayun, binigay na sila ng yung bata. Libre. Yan ang libre mo. Gusto niya po. Habang may libre, Pasko kasi. Bukas wala na libre. Tingin ko po. Gan. Ayan na, habang may libre kaming isa. Pasko naman. Bukas wala na libre bukas. Libre ba yan? Pag bumili ng isa, Alin dan? alin? Malaki? Ta? Ha? Water gun, magkano water gun? 100. 3 May toys. libre kahit alin. 100. Ito. Ito. Ito, sige. Oh. 100. Pili ka na kahit alin dito, dali. Pili ka pa daw ng May pamasko kami isa. Ito, dali. Yan. Pasko naman para sa bata. Gurang-gurang mo na. Habang may libre, thank you. 100. Thank you po. Thank you. Habang may libre, Pasko. Dahil medyo malamig yung panahon dyan, ng mga oras na yan. So sabi ko nung kay Sir Labs, pasok muna ako sa loob kasi nga parang gusto ko magkape kasi dahil medyo malamig yung panahon. Kaya iniwan ko na muna siya dyan mag-isa sa labas. So pagkatapos ko naman magtimpla ng kape, bumalik din ako agad sa pwesto. Dumala ako ng kape, tasty at medyo ilang merienda namin kasi medyo nagugutom na rin ako kasi nga wala pa kami breakfast tapos hindi pa rin kami nagla-lunch. So hindi naman kami makapag-lunch dahil nga may mga bata pa na pumupunta halos. Maya-maya may dadating, may aalis, may dadating kaya halos wala talagang time para makapag-lunch kami ng mga oras na yan. Oh. Ayan. Ito, 10, may libreng pogs. 20, may libre kahit ano. 20, kahit libre ano. Ito. O, sige, pili ka kahit ano dito. Pili ka kahit ano dito. So yun, grabe guys. Habang tumatakbo yung oras, lalong dumadami yung mga bata. Unti-unti ay dinudumog na kami, pailan-ilan. So ayan na nga, nagdadagdagan na yung iba. Tapos, ito, pili-pili, ilan-ilan pa lang sila dyan. Tapos, maya-maya yan, meron na ayan ulit, may mga dumating ulit, na mga naghatak yung mga bata, kapwa bata nila din sa baba. Galing pa sila sa may tabing dagat. So, yung tabing dagat na yan is medyo pababa pa yan sa amin. Pababa pa, medyo paahon, papunta dyan sa amin sa taas. So, nag-aakyatan sila para bumili ng mga laruan. So, ayun na nga. May mga ilang bata pa na nadagdag. 10. Ito si Sir, todo benta talaga, todo bigay, todo effort para lang masabay-sabay na mabigyan lahat sa mga bata. 100. So, meron bumibili ng mga baril-barilan, water gun, at meron pag iba. So ayun na nga, halos hindi na kami nakapag-lunch ng mga oras na yan kasi nga may mga ilang bata na dadating, tapos pagkatapos nilang bumili, meron na dadagdag.
Tapos yun nga, eto si sir halos di na makaupo dahil benta rito, bili doon, benta rito, bili doon. Tapos ako naman nandito ako sa likod, nag-aasot din ako ng mga ilang bata dito na bumibili na hindi na minsan napapansin. So kaya ayun, sa unahan siya, nandito ako sa likuran para ako naman yung magbebenta dito sa likuran. Kasi halos di na namin ma-entertain yung mga bata ng sabay-sabay. So lalo na may mga ilan-ilan na tanong-tanong muna, tapos 10. May libre po. mag-decide ba kung anong bibilin, tapos pupunta din sa likod kung ano yung pipiliin nila. Ito. So kaya ayun, umikot na ulit ako kasi nga napagbentahan ko na yung mga nasa likod. So ayun, kitang-kita niyo naman sa mga bata yung mga ngiti nila. Ay, kulong mo. Masasaya sila. Tapos ayun, yung iba naman naglalaro na. So halos yung iba ayaw pang umalis. Nandun pa rin, gusto pa rin pumili ng mga laruan na gusto nilang bilihin. So eto, Kapag may libre, bukas halos wala ngawit na nang ngawit na libre. yung pa ako. Pasko naman Tapos kasi. medyo malamig pa ng mga panahon na yan. Yung parang yung tuhod ko naninigas na sa lamig. Okay na. Medyo malakas yung hangin. Tapos umaambon-ambon. Medyo hindi okay yung panahon. May uulan, iinit. Tapos biglang hahangin ng malakas. Kaya ayun, tumulong na nga si mama dahil nga hindi na namin kinakaya ng kami lang dalawa. So tumulong na si mama sa pagbebenta. 25 pesos to. So 25. yun, halos ang pera ng mga bata dito guys is mga barya. Kasi nga yung papasok sa mga bahay-bahay. Yun na nga, nilipad na yung mga paninda namin sa lakas ng hangin. So eto kami, pulot kami isa-isa. Halos yung mga paninda namin nilipad. Ayos ulit kami, kaya gulo-gulo ulit dahil sa lakas ng hangin. Tapos yun nga, si tatay na napadaan lang, napatulong na sa pagpupulot ng mga paninda namin kasi nga ang dami, nilipad lahat. Nilipad lahat yung mga paninda namin, sobrang lakas ng hangin. Kaya ito, ayos ulit. Lakas ng hangin. Ayusin na naman ulit. Ito dyan. So, Marami yun, ng benta? nasalansan ulit ni sir. Tapos, ayun na nga. Thanks po. Tumintingin din si tatay ng mga laruan. Tayo may text. So, sabi nga niya, no, mga panahon daw niya halos wala pa ng mga gantong laruan. Kaya, napakaswerte ng mga batang yun. Halos lahat na ng laruan, nandyan na. Saka medyo malapit yung bilihan. Hindi gaya dati na kailangan pa pumunta ng bayan para lang makabili ng laruan. Kaya medyo malayo pa naman yung bayan dito. Halos nasa 30 minutes bago makarating doon. Lamig ka man? Grabe dyan guys, halos yung mga oras na yan, grabing lamig na. Lalong lumakas yung hangin, kaya yung mga paninda namin walang tigil na nililipad ng hangin. So yun, nagyayanigan na yung mga sanga sa itaas. Lalong parang may bagyo, tapos dumidilim pa yung panahon. So akala nga namin ng mga oras na yan, uulan. Kaya eto, tuloy pa rin hanggang hindi natatapos ang araw ng Pasko. Tuloy pa rin ang pagbebenta para maabot ng ibang bata na gusto pang bumili na hindi pa nakakaalam dun sa kabilang barangay. So yun nga, nagbalikan ulit gaya ni ating nakapulkadat. Kanina pa yan bili ng bili, nag-akit na naman ng kasama. So ayun, halos tatanungan ulit ng mga laruan na gusto mong bilihin. So yun, pandalas ulit si sir, benta dito ulit, benta doon, libre dito, libre doon. 25 may libre. Kaya ayan. So anong oras na ng mga oras na yan? Siguro mga around 3 PM na. So tuloy-tuloy pa rin ang pagbibenta kahit hindi pa rin kumakain ng lunch yan. Medyo ilang oras na rin yan si sir nakatayo maghapon, halos hindi na makaupo. Kaya andyan si mama sa likuran para suporta kung sakaling hindi kayanin ni sir ang pagbibenta. Lalo minsan nakakalito lalo pag yung mga bata sabay-sabay bumibili, gusto nito, gusto nun. Kaya Libre. Ito, yay. ito po yung lahat ng benta na pinagbenta na. Mga 500 sana. Pamasko na kami, may benta pa. Pag bumili ka, ano bibili mo? Dapat bibili ka. Ikot mo ikot, mga pagkamalan mo yung Dapat 20. bibili ka. At mapapansin nyo dito guys, kanina punong-puno yung dalawang lamesa na yan. Yung kabilang lamesa is bakante na. So,
guys, 1.7. mapadilim na. Halos So, pinagsa kami 1.7 ng mga lahat yan. bata. Ito na lang mga coins na piece. Taog talaga lahat ng paninda namin. So, meron ilang natira pero pinamigay na namin. So, para wala na nga Basta kami lahat yung itago pa mga o 5N, digpitin ano? pa. Grabe guys, ang saya. Halos tuwang-tuwa lahat ng mga bata. Kaya kasi kahit wala kaming kinita, alam namin na yung mga bata sobra naming napasaya.